Magandang araw mga lods. Ayan, so balik balik tayo dito sa ating Chinese cabbage mga lods at ipapakita ko sa inyo for today kung ano na yung sitwasyon dito na pagkainit. <laughs> Galing pa tayo sa pipino at yung ating uh, katapos ng ating pipino mga lods ay pumunta agad tayo sa ating Chinese cabbage field para magligpit. So actually hindi ko nagpagligpit kahapon kasi mayroon tayong emergency na nilalagad So ayan. At dito ay uh, ipapakita ko sa inyo yung ating uh, in-excavage kung ano nang nangyari dito mula na tayo nagpunla. So, ayan. So, ayan mga lods. Within 2 days, uh, mula tayo nagpunla kasi alas 3 ng hapon tayo nagpunla at 2 uh, days mula nung ating pinunla yun ay talagang lumaki na siya at yung iba ay nahirapan na tayong magtanggal kasi uh, pina-file kasi natin yung mga lods ni-stackpile natin bago natin nilagay dito. So, hindi ko alam na within 2 days ay mahaba na yung kanyang ah uh, yung kanyang unang uh, tawag doon <laughs> yung kanyang ganitong talbos mga lods ay lumabas na so uh, asibol sibol yung sumibol sumibol na siya ng ganito kahaba at yung uh, pagsibol niya ay dumikit doon sa ilalim ng ating siltre doon sa so, may mga butas-butas kay sa yung siltre casing natin mga loads dito ayan dito siya lumusot siya dito sa mga butas ito at nung tinanggal ko ay nabali yung iba so yung iba ay hindi naman So, ayan. At ang makikita nyo dyan ay lumaki na siya. Uh, ano na yata ito? 4 days. Kasi kahapon. Oh, 4 days na. Uh, mula na tayong nagpunla. At ganito siya kalaki. Ayan. So, pansin nyo dyan. So, although may, may, mayroon talagang uh, ibang butas na walang laman. So, natural lang po yung mga loads. Kasi hindi naman 100% talaga yung buto na ipuno natin. Ay lalabas yan. So, mayroon tayong allowance para dyan. Uh, at kung pansin dito, yung mga loads ay mayroon siyang line na wala talagang laman. So, yan po yung uh, uh, machine na ginagamit natin, mga lods. May machine kasi yung uh, yung kanyang gear ay natakpan ng dumi. Kaya walang, uh, <laughs> walang buto na lumusot doon. Kaya, ayan, uniform talaga siyang wala. So, ayan, mapansin nyo dyan. Meron din dito, mga lods, ayan, doon sa areas nila. So, sa machine po yan, mga lods, kasi sakto talaga yung machine na uh, yung yung uh, ngipin ng gear niya ay uh, sakto talaga sa areas kung kung wala siyang laman doon sa areas ay lahat yan walang laman talaga one row so ayan at uh, well yung iba naman ay meron so natural lang yung mga load so ayan at uh, ganito si kalaki at uh, eh, pag ganito kasi malaki uh, kalaki mga load ay, ay yung uh, tubig niya ay hindi masyadong matuyuan kasi maliit pa yung consumption niya sa tubig habang lumalaki yan ay talagang dumarami yung kanyang tubig na consumption siguro within the one day ay meron tayong dilig sa umaga at titingnan natin pag hapon kapag mabigat na ito pag uh, binuhat natin ganito mga loads pag magbigat siya ay, ibig sabihin meron pa siyang tubig dyan sa ilalim pag magaan na, ay wala na so in, pag sa hapon kapag sobrang mainit ay dililigan natin ulit pag, paghapon, pag hapon pag inangan natin ng na ganyan tapos medyo mabigat pa siya ibig sabihin ay meron pa so wala pang problema dito at uh, yung problema natin kasi dito yung sikat ng araw kasi pag uh, natamaan kasi ng araw mga lods kahit na gaano karaming tubig din yung dilig mo dyan ay malalantay yung dahon niya kapag yung araw ay talagang masakit sa kanyang dahon kaya meron tayong black meat dyan ayan hihilain natin yan pataas at tatakpan natin sa uh, within uh, alas 10 ng umaga hanggang sa alas 2.30 or alas 3 ng hapon ay naka black siya tapos tatanggalin na naman natin pag dating nga lang stress kasi uh, para sa kanyang uh, sunlight consumption para hindi siya masyadong uh, ma uh, kasi pag uh, walang sunlight mga lodges yung kanyang steam ay talagang payat talaga yan at uh, mahisi, ma, ano siya madali siya pag itinanim mo payat payat yung steam itinanim, i-transplant mo doon sa field ay ma, sa malamang at hindi malaki yung present presentis presen niya na ma lalanta doon kaya uh, as much as possible, ay talagang palaki natin yung kanyang steam bago natin i-transplant para wala natin problema pagdating sa field. So dito ay uh, ayan, s -s sumikat na yung araw at para sa si kanya ay napakasakit na niyan. Kaya tatakpan natin ng uh, black meat. So ayan, tatakpan lang natin mga loads. So ayan, naka-black meat na yan mga loads at uh, ano, hinila-hila ko lang pataas. Ayan. <laughs> so, naka-black meat na siya at uh, wala nang araw dito sa loob. At makakapagano na siya uh, relax dyan So ayan in the uh, sa tangali kasi napakainit dito. ayan medyo uh, mamamuno siya. <laughs> hindi siya masyadong natamaan. So ayan, ganyan po yung uh, pag-alaga natin. At uh, pagkapag uh, medyo na malaki na siya mga loads, ay pwede naman hindi tayo mag-apply na ng black uh, exposure natin sa labas para unti-unti siyang magkaroon ng uh, immunity or pagka ano, pagka adaptive doon sa labas ng uh, temperatura at climate conditions sa labas. Pag ganito kasi maliit, kaya kailangan pa nating uh, ano yan, unti-untiin para <laughs> hindi siya mabigla sa araw. So, ayan. <laughs> so, yan lang muna siguro for today. Yung update natin dito sa, ano mga loads dito sa Chinese cabbage na pinunlan natin. Nasa araw na 24, ah, uh, 26 silt po ito kasi 13 na ibang isang road nito ay 13 piraso ng uh, seal So dito sa dito sa areas na to mga lods ito sa di pa natin nalilinis, ayan mayroon mga gamit diyan. Ay dito rin ay 26 na uh, uh, kailangan nating ito gagamitin natin na ano mga lods itong pipe na na uh, at saka yung mga containers na yan katulad dito sa ayan. So yan po yung uh, gagamitin nating gawing <laughs> bed o yung <laughs> kanyang table So, ayan, dito. Dito natin ilalagay. So, ayan, siguro, uh, in the next coming uh, Thursday, uh, this coming Thursday, ay magpunlan tayo ulit. Kasi Thursday natin pinunla ito. Kailangan natin one week uh, na agwatan para hindi tayo ma... Uh, <laughs> ma-pressure. <laughs> Actually, pressure, pero yung one week, mga lods. Pero, at least, kung uh, kaya natin within one week, ay pwede natin itanim. Pero, pag hindi natin kaya yung uh, agwatan na one week, siguro ayo pinula natin na next batch, yung second batch ay pwede natin i-delay ng one week rin. So pwede natin uh, i-adjust. So ganyan lang po yung ating uh, galawan dito sa Chinese cabbage. So yan at uh, siguro later on ay uh, i-update ko na lang kayo kung ano gagawin natin dito. Kasi pag ganito ka dito sa mga lods yung uh, dito sa area sa to. Ayan, maraming damu dyan, maraming insekto dyan, at maraming uh, slugs, maraming snails. So ito uh, na napakaano niya. <laughs> <laughs> delikado siya makain dyan so kung ano kung uh, mayroon tayong makikita dyan na uh, kinakain na ay lalagyan natin insecticide pakita ko sa inyo kung anong insecticide na gagamitin natin para sa mga kuhol mga slugs ayan so in the meantime wala, wala pa naman tayong problema so ganyan lang gagawin natin steady hanggang sa matanim natin so ayan at siguro yan lang muna for today at see you guys in the next one bye bye